Good morning from Changjeje. So today is my last day here sa Changjeje, and wala na ko'y kwarta, bus na. So I have to go to the bank to withdraw money. Thank God ang BPI mo allow withdrawal naturally. So yes, nindot kay diri sa Changjeje. It's a small tier city. Pero grabe kalimpyo. Stilan, grabe. Bilib ko. Yeah. Fresh kayong air. Bugnaw siya to. Dili po nga bugnaw magkurog. Pero okay ko it. Okay nung sa inyo. Enough lang. Then surrounded by greenery. Then Mingaw. So this is not what you are used to with China. Oh. Pili nga siya sa nalay ko sa sa Wuling Yuan. Wuling Yuan. Mao ko pronunciation Wuling Yu. Ang spelling mo Wuling Yuan. It should be Wuling Yuan. And ba, hindot kayo Mingaw. Wala kayo mga tao. Sugikan ko gahapon sa Avatar. Muro siya og pag Japan. Sila to. May happening tao. Pero dili ni siya city proper, pero tourist area ni diri. Wuling Yuan. O diba? Sabi ka, Chadas China. Lami ginahawa. Hindot kayo mag-jogging din eh. Gusto agad. Naong dalan nung kaya. May tatsa. Pagkalimpyo. Pagkalimpyo. Oh, palibutan siya og mga mountain. Yan, manta maka-withdraw ko. So again, this is Changjeje in Hunan's province, mainland China. Nalang ko'y na realize. Yeah. I think ang China underrated siyang tourism destination. Okay. Wala tayo wala ginailhan ng ilahang first nga or dream destination la is China. Usually Japan or other major or mga first world country. Then pag mo yung tag first world, wala gid ang China sa tuwa. Pero still lang para sa kwa ang China is mayon na siya nga first world. Makita makaani mo din sa China kay gag. Dili gid na mo. Yan mga karaan pa kayo ng mga China. China grabe modern kayo. Like aning akong gianian karon. Yeah. Usually sa Japan tani makita kay mga ani, pero this China is grabe kalimpyo. Nawa kay ni. Mo lang sapa. Diba? Crystal clear water. And by the way, small tier ani nga city ning
Changjeje. Pero kami magka nindot diri. Dili lang kay sa Changjeje, sa halos tanan mga cities o sa mga small cities sa China. Ano gid siya? First world gid siya. Kami ka limpyo, organized. And I have a very good view. Look at that. Ito sa layo. Ng Pilipinas. Hindi na makita sa China kay sa city nga mga crowded yun medyo sa city. Pero pag sa mga small tier city daghan kag luna area ni mga wakay makabangga para karon. Alright guys, try natin mag-withdraw din sa ilahang Rural Commercial Bank. Changjeje Rural Commercial Bank. Ano to maka-withdraw ba ta? Using my BPI ATM debit card. And so, wala siya nisugot nga wala niya gidawat ako ang ATM card ng BPI. So need na to ubalin dito sa Bank of China, which is a major bank din sa China. Pag siyempre naka-withdraw dito sa Bank of China. Magtikila ang kuhan is yung ATM machine kinay door lock napagi kabuhang locking automatic door. So once mag-withdraw ka kauray isa lang kamatulis din kagada munda kayo mga warnings that is despite nga safe diri sa China, or relatively safe, or kayong I would say safe yun diri sa China. Kung manghimo ka magpapadlong ka diri kita yung mga kamera bisa nasa try papadlong ni wala sa kasigundo dakpan na ka camera surveillance everywhere diri sa China. So kung mangutana mo sana makadeter ba og crime ang surveillance camera, kung tubag yes. Once nga aware ka nga nay mata gatanaw nimo ate jud ka mapabadlong. Ano, so welcome to China, one of the safest place to live on earth. Kada kayo. Another thing kung na-observe sa mga Chinese is kanang dili sila aware nga na dato na sila. Dili sila aware nga dato na ilahang country ba. Mga
wala mong sa idea kayo ini nga generation wala kay idea kung sa kapobre ang ban nga country sila kay bisan nawagay ni nga no ini pang first world naman kayo pero sila mahal normal sila ang dili po nila feel nga dato na sila ay pag muingon ka nga dato na yung country nga yung sila wala man pobre ang manghihapon ni kay siyempre struggle gyapon sa panginabuhi daw pero kung kanahon ni mga ilahang ilang panginabuhi o ilahang lifestyle arang-arang biya na yun kayo ta kita ang mga Pinoy nakaingon ko nga di pa gyud sila aware nga na dato na sila kay napas sila behavior nga pang pobre ba mga dinisay na kay di ko maulaw mangluwa kay ang mga locals kapang luwa man na ko'y daghan nakita nga mangluwa bisan nasa so I think kabilin pa sa itong time nga pobre ang China kanang mga behavior muna ako kay mahilig mong ko mga luwa ko bisan adi po bisan asa sa mga tanom may ngani may mga sukani ayan siya diba nga di siya ang mga Chinese dato mayaman na sila pero di nila alam oh you imagine that I'm on the mountainside very lush green ang building na mismo sa kuwan saan ka pa only here in Changjiajie so magpadayag na po ko mga realization ako diri sa akong visit sa China by the way guys tinoping tubig nga pamili ka rin na pa ginawag oxygen tinuod may nga oxygen yubo mo kaban dito Changjiajie kung mga realization about sa China ba or from dating nga mga ampas lupa ang country pobre and then after 30 years na eradicate niya yung extreme poverty nakabuild siya og infrastructure parehaan 5G tower everywhere so unahan gamay man siguro nilang gainom ni ka ng 5G nga tsaka may mo millimeter wave ganang kada kanto ba na nga na 5G gid siya kinamay 5G diba so yun ako appreciate ang Chinese government yung mga Chinese kay humble paghihapon kayo speaking of pang dura or pang luwa after itong video ganyan lagi ng luwa so mga nang kuhan kaya nga wala sila ka-realize nga dato ng ilang country nga ilang GDP dili gyapon kay nga nagadako pero ang standard of living biya kayo pa walang wala tayo sa China
Ini planning kuan, infrastructure, hotels. Di na rin sa Changi sa halos lang yung mga place. Doon may bata, makadula, mga sa school, sila ra. May bata, okay, ba? Niya, ilang mga sakyanan, mga pangdato, mga brand. Na din ang nakakita ko wuling katong gamatoy sa kabuok. Pero dili to siya mo sakyanan dito sa Chinese. Mga mahalon man ng kita atong question sa China kay mga pinubre mga cars din wa kay makita baratuhon nga sakyanan puro mahalon. BMW, Mercedes, o mga EV, mga Chinese brand ng mga sikat, BYD, Volkswagen, Honda nga Accord. Honda Accord ag na diri dili Honda Brio. Way Honda Brio diri pang paslupa ng Honda Brio. Honda Accord, mga Honda Civic, then Toyota nga kanang mga EV, HEV hybrid na design. So nga na ang kwan, ang kalambuan. You have to appreciate the Chinese government sa ilahang achievement. Grabe ka amazing for just 30 years. So yung and most Chinese, or I think Chinese, are happy. Dapat happy o Diyos ko, ako'y bahilog kinabuhi. Kapaka ng may subway sa mga gagmay nga city ni Kos na guys may subway. Except din kini siya kining wuling one mura ni siya barangay. Equivalent ng barangay kay kuan man ni sa Chang sa sakop na sa Chang Jeje. Barangay ra ni siya to. Wala kayo siya turista karon pero bisan mga ordinary nga barangay sa or nga village sa China ang sakto kay infrastructure. Na po na yung camera everyone kini din ilahang ko mga tulda sa tawag ni kanang mga barbecue yung mga humble yung helpful kan labi na sa mga foreigner balag di magkadima balag di magka-English pero nung kamot yun sila nga pag makita ng foreigner ka mo assist yun sila ba so paraning kining hotel mo gustihan helpful kayo so na siya so I think ato yung apilon next time kung may chance nga maka-visit og country kung willing ka mo secure visa mo grab mo visa sa qualified lang ka visit China so okay hinon kulangon I only have 12 days here in China pero maragwa pagi ko sa kalingkingan sa mga ko pero daghan mga low cost actually nga ito ganyan kung nakasakay sa Tapadre, doon na siya sa doon na siya sa Beijing pero pa daw siya kaagto 4 hours 3 hours naman siguro 3 hours by high speed by bullet train pero pa siya kaagto Beijing ang capital. And by the way guys, majority sa mga sa mga ordinary Chinese they don't care about politics. So ayun wala ka ng masunay ko nila nga na daw ko may kasi daw ko nung i-treat ka og maot ang bala ng mga Pilipino I think ang mga tao wala mapila ko nga welcome lagi naman tagbuan niyo kabalusag Philippines Philippines welcome to Hong Kong.
So, okay kayo, nice kayo. Ano yung China? Mukha, ano? Is minnan. Kaya di ka 没有啊，你不是 matagbaw kag, di ka wangon ng imuhang 来 kuan. 浪在是啦？ Then, 家人在这些地 anak kanindot kay barato ra siya. 方。我不是 Hindi naman barato gid kayo. Pero kung i-compare mo sa